Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. May gagawin na naman tayong video guys. Isishare ko sa inyo. Magre-repair tayo ng TV. Ito guys, oh, TV. Ayan yung brand nya. Pansin nyo guys, ang linaw-linaw. Kaya lang guys, walang boses. Yung kanyang volume guys, ayan. Naka 63 na guys. Walang boses. Yung ang ating TV Plus guys, ayan. Naka full volume na rin yung ating TV Plus. Wala pa ring boses. So yun ang gagawin natin guys. Buksan natin, check natin kung ano yung problema ng TV na to. Yan na guys. Ito yung kanyang model guys, oh. Hindi makita. Model. So ayan yung kanyang circuit board guys. Main board, power board, take-on board, top board pala, top board, walang take-on board. Backlight driver. Unang gagawin natin guys, i-check natin yung speaker. Ayun, kita na guys. Speaker nga ang sira nito. Speaker ang sira nito guys. Durog na guys, oh. Kita na ang sira guys. Ito guys, oh. Durog na guys. Hanap tayo ng pampalit ito guys. Ito na guys, meron na tayong pampalit. Ito. Wala tayong kaparehas na kaparehas nito guys, oh. Speaker na to. Ayan, durog na guys, oh. Subukan natin to guys kung maipipit natin ng maayos to dito. Speaker na to. Kasi malapad siya guys, oh. Malapad. Mahirapan tayo nito mamaya pagtakip. Pagbalik nung takip nitong TV. Ito guys, oh. Hindi pati nag-match yung ano niya guys, yung screwhan, oh.
hindi nagmatch, hindi tumama doon sa screwan para doon sa cover. Ganon din to guys, oh. Hindi rin tumama doon, oh. Pag ipinasok ko, labas na dito sa ano, sa case nya. Ayan, oh. Hindi siya tumama guys sa screwan. Ano kaya magandang gawin ito guys? Kaya lang guys, wala tayong ganito kanipis. Problema nito yung pagtakip nitong paglagay nitong cover. So gawan ko ng paraan to guys, kung paano maipit ito. Gusto lang naman ng may-ari nito, basta magkaroon ng sound, magawa. So gamitin natin yung mga technique natin guys, kung paano. Ayan, hanapan ko muna ng posisyon guys. So ayan guys, nahanapan ko na ng posisyon. Ang mangyayari guys, imbis na pa ganun yung tamang fitting, babalik ta rin natin guys, pa ganun. Papunta na, paharap na, papasok na doon yung speaker. Dito na guys, oh. Ayan, oh, pumasok siya guys, oh. Pumasok, ayun, oh. Tapos tatanggalin ko rin to guys. Ito, nakakaharang. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Ganon din dito sa kabila guys, pabaliktad na rin. Imbis na pa ganon guys, ang fitting, pa ganon na guys. Ayan, kuhanan na, hanapan natin ang position guys. Ayan, tanggalin ko muna yung nakaharang dito guys. Nakakaharang to guys, oh. Pati ito guys, para magandang lapat. Parang ngayon lang yata ako makakapagkabit ng baliktad na speaker, ah. Sa repair talaga guys, para-paraan. Kasi ang hirap din maghanap nung original niya na speaker. Dadalhin pa daw to guys sa Iloilo. Yan na guys, oh. Oh, lumapat na guys. Dapat nandito, baliktad na guys. Dapat dito lalabas yung audio niyan. Ayan. Ang mangyayari guys, dito lalabas sa taas, tsaka dito. Ganun din to guys, oh, pabaliktad na rin. Walang sound. Wala pa rin sound guys. May kulig-lig sa na tumutunog sa speaker, oh.
Ganun din sa kabila. Wala pa ring sound. Ayun, nawala oh. Pagkikabit natin yung speaker terminal. May kuliglig guys. Wala pa ring sound. Subukan natin guys isaksak sa amplifier. Gamitin natin yung headset port. Yan guys oh. Kahit sa headset port guys, wala oh. Muugong lang guys. May kuliglig. May kuliglig guys. Ayan, may picture siya guys oh. May kuliglig guys. Nagpalit na tayo ng speaker. Wala pa ring audio. Ito na guys, i-check natin yung amplifier section. Kasi nagpalit na tayo ng speaker guys. Ito, wala pa rin siyang audio. So tinanggal ko to guys. Napansin ko guys, ito yung audio IC niya guys oh. Pansin ko guys, may corroded siya eh. Ayan oh, corroded siya guys yung audio IC niya. Subukan ko guys linisin yan at saka i-reheat ko guys. Linisin muna natin ang thinner guys. Tapos i-reheat natin. I-reheat na natin guys. Testing muna tayo guys. Plug in natin. Tingnan natin.
Si Mato, Mayroon pa guys, oh. Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Si Mato. Yan guys, oh, pag dinidinan ko guys, Susunod! may ano, may loose board pa guys, oh. Ayan, oh. Oh, pag dinidinan ko guys, oh. May short, may loose board pa dito sa IC. Oh. Dahil pwedeng mag-iwan ng... I-rehit pa natin guys. Hindi pa natin nakuha guys yung lost connection. Super liit guys. Super nipis guys. Talagang titigan to guys. So ayun na guys, magbibigay lang ako ng summary about sa troubleshooting nitong tibing itong ginagawa natin. Ang problema nito guys, yung speaker niya walang lumalabas na sound. Itong built-in niya na speaker. Nagagamit ito ng may-ari guys. Itong headset port ginagamitan niya ng amplifier. So ang pinapagawa niya ngayon guys, itong speaker na to dapat magkaroon ng sound. So kaya ayan guys, pinalitan ko na yan. Ito na yung original nan guys, oh. Ayan, oh, kitang kita talaga guys, nasira na yung cone niya. Wala na, punit na yung edging niya guys, oh. Hindi katulad nito guys, oh. Ayan. Ayan. Ito talagang sira na guys, oh. So nagpalit na ako na guys ng speaker. Ayan na, nakaset up na. Wala pa rin siyang sound guys. Tapos nung chinek ko yung amplifier niya guys, dinidiinan ko dito, nagkakaroon ng sound dito. So ang ginawa ko guys, kasi nag-check ako ng parts dyan, wala akong nakitang shorted. So ang ginawa ko, nag-reheat ako dyan guys sa amplifier section. 3 beses na akong nagpaulit-ulit na mag-reheat dyan guys. At wala rin akong natitester na shorted na pyesa.
So ang ginawa ko guys, pinahingahan ko muna kasi wala na akong maisip na paraan kung anong gagawin ko dyan. Wala naman akong nakukuha ang shorted na pyesa. So ayun guys, inabutan ako ng 1 linggo. Halos binabangungot na guys kung paano magawa ito. Nagpa-follow up na rin yung may-ari kasi dadalhin pa ito guys sa Iloilo. So kanina nagpunta yung anak nung may-ari nitong TV guys. Ayun nga, ginagawa ko. Biglang may pumasok sa isip ko, napalitan itong resistor na to guys. Ito oh. Camera, wag kang mag-blur. Ito guys oh, itong resistor na to. Yan, isang resistor na yan. Hanggang ngayon guys, hindi ko alam kung anong function yan eh. Sinukat ko yan guys sa tester. 10K. So bigla siyang gumana guys. Bumalik siya sa normal guys. Parang may himalang nangyari guys. Di ko alam kung dala-dala nung anak nung may-ari ng TV na to yung himala. Siguro sa sobrang nagmamadali na rin sila. So ibinigay na sa akin ni Lord kung saan ang sira ng TV na to, kung paano na maibalik sa normal ang sound nitong TV na to. So hanggang ngayon guys, hindi ako makapaniwala kung bakit naibalik ko sa normal. Itong resistor na to, siguro mamayang pag uwi ko, isi-search ko yan kay Mr. Google. Itatanong ko sa kanya kung ano yung function dito sa circuit board dito ng amplifier. So it's a miracle guys. God is good. Naibalik natin sa normal ang sound nitong TV na to. Isa pang challenge guys na nangyari, habang tinitesting ko siya kanina, normal na yung kanyang sound. Dito naman guys, may problema na namang lumabas dito sa main power board. Pagsaksak ko pa lang guys, mayroon siyang may naririnig akong sound hissing. Kaya nagtaka ako, bakit may sound hissing? Hindi pa naman gumagana yung main board o yung speaker. Hindi pa kasi ako nag-on nung remote para mag-on yung main board. May naririnig akong sound hissing dito. So nag-check ako ulit dito guys. Ito yung nakita ko guys oh. Yung main filter capacitor. Ayan, putol na nga guys yung isang paanong tinanggal ko. Ito rin guys, pinalitan ko na oh. Magpalit na ako ng 2 main filter capacitor. Ayan oh. So God is good uli. Sa dinami-dami ng trouble ng TV na to, ipinakita at ibinigay sa atin kung paano magawa itong TV ito. So di ko alam guys kung paano ako magpapasalamat at magbibigay ng kapaliwanagan sa may-ari ng TV na to o sa TV ito o sa sarili ko. So parang napaisip ako guys na in God's word
ano bang kasabihan nun, guys? So para sa akin, guys, itong TV na to, bilang isang technician, miracle. Dahil sa ibinigay niyang solusyon sa akin dito sa amplifier na main concern nung ating troubleshooting. So yun, guys, maraming salamat. At ititestin natin to para maipakita ko sa inyong normal na ang kanyang sound. So ito na, guys, itetest na natin yung tibing ginawa natin na walang sound. I-on natin, guys, remote. Ayun, on na, guys. Ayun na, guys. So, volume 5. The workshop really helped me in pursuit of my passion. It became a sanctuary and I Normal na, guys. workshop really believe in myself. It will surely help you sa pag-abot ng mahal. Baka makapiright tayo, guys. Bawasang tanggalin ko ang sound. Ayan, guys. So volume. Ayan. Ayan. Bawat linis at proteksyon na proven sa US Lab Test. Maraming salamat sa miracle. Sa blessings na ibinigay ni Lord. Blessings sa gumawa at saka yung doon sa may-ari, dahil hindi siya bibili ng bagong TV. Ayan. So ayan, guys, tatapusin ko na ang video dito. Maraming salamat sa panonood at mabuhay tayong lahat. God is good. Thank you.